mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 11:20 PM sa buong kapuluan. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ito po ang programang Top Secret na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Dahil ito lang po ang programang hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan. Kaya hindi na po natin patatagalin pa. Nasa kabilang linya na po ang ating caller ngayong gabi na to. Good evening, ma'am. Andito po. Good evening, ma'am. Good evening. Kamusta po kayo? Maganda pa rin. Maganda pa rin. Wow. Huwag mo naman atatin yung mga kabisyo natin ngayon through on air. Hindi naman. Comfortable ka naman? Masaya ka naman ba ngayon na magbahagi ng kwento mo? Oo naman. Abot langit ng saya. Chance. Actually, first time ko to mag-share ng something ha. First time mo mag-share ng something patungkol sa buhay mo? Yung itong pinaka top secret ko na to. Okay, let's go. Ready ka na? Yes. Taga saan? Quezon City. Quezon City. Anong pangalan? Billy. Sorry? Billy. Billy? Yes. Quezon City, Billy. Ilang taon na? 30. 30 years old. Alright. Si Billy na taga Quezon City na 30 years old. Ano ang top secret mo? So ayun na nga, nakabahan ako. Pero yung top secret ko, may pamilya ako. May 3 anak at meron akong kirida na babae. So, yung kasarian ko is bisexual. Tuloy-tuloy ba ito? Wait lang. So, Nagulat ako eh. Nagulat kami. Nagpa-process sa utak ko lahat ng mga sinabi mo. Okay, so may 3 anak ka. Tama ba ako ng pagkakarinig? Pero may kirida ka na babae. Kasi nga, ang kasarian mo is bisexual ka. Oo. Okay, kwentuhan mo muna ako. Bago ka magkaroon ng kirida, nagkaroon ka ng 3 anak, kwentuhan mo muna ako. Ano yung mga nangyari sa'yo? Ba't ganun? Nagsimula, ramdam ko naman sa sarili ko, simula 5 years old ako na babae talaga yung gusto ko. Pero noong mga panahon na yun, palagi ako dinadamitan ng nanay ko ng mga pangbabae. Then may mga pagkakataon pa na kasali ako sa United Nations. Dito, Miss Morocco, kung ano-ano pang mga pageant dito sa lugar namin. Kasi doon pala sa school. Pero, mo yun, kahit nung bata pa ako, kahit napigilan or damitan ako ng nanay ko,
nandun pa rin yung kilos lalaki ko. Gusto ko talaga, alam ko na talaga sa sarili ko na babae talaga yung gusto ko. Hanggang sa, ano nga, may mga seminary, seminaryo na pupunta dito sa lugar namin para ano ba yun, summer Bible study para sa mga bata. Hanggang sa ang tawag dito na-join ako doon and then naging ano na din ako, leader na rin ako ng simbahan. Kaya napigilan yung pagnanasa ko, yung pag-aasam ko na magjowa ng babae. Hanggang siguro mga ano ko ng 18, ay hindi, 18 years old, oo. Kasi, ang tawag dito, nung lingkod ako ng simbahan, nandun din yung temptation na na babae ang gustuin ko, jowain ko. And then, meron na isang beses na may nangungupahan sa amin kasi nanay ko nagpapaupa ng bahay. Yung nangungupahan sa amin babae, single din. Ang nangyari, ang tawag dito, since lingkod ako ng simbahan, pinipigilan ko yung sarili ko na ma-involve dun sa babae. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko ina-accept yung gusto niya na magsama kami doon sa probinsya nila sa Bicol. Kaya ayun, nag-asawa siya ng lalaki na lang. Ako, patuloy pa rin ako naglilingkod sa simbahan. Yun nga, hanggang makagraduate ako ng college, pinapaaral ako ng pastor namin. Ano yung mga pastor namin, mga Korean eh. And then, sila yung nagpapaaral sa akin. Noon na nga, nung 21 years old ako, sa kabila ng lingkod pa rin ako ng simbahan, nakapag-asawa ako, nakapagtrabaho, at doon, nung nag-start ako, 21, 21, may kambal kasi akong anak eh. Kumbaga, 2 pagbubuntis lang yung nangyari. Kaya 3 na yung anak ko, tapos isa yung kambal doon. Yun na, kahit na nagkaroon ako ng anak, nakasal ako. Yung first time na nagtrabaho ako sa BPO, may nakilala ako doon babae. Doon ko nasimulan na na sabi ko, shucks, hindi ko na talaga mapigilan yung sarili ko. Kahit na anong pigil ko na para talaga ako sa lalaki. Nagpipray ako na naig pa rin yung tawag ng laman sa akin nung mga panahon na yun. Siguro mga around 24 ako. Hindi ko inamin sa trabaho ko na married ako, may child ako, hindi. Tahimik lang ako doon. Wala akong pinagbabanggitan, wala akong halos kinakausap. And then, yun nga, nakilala ko yung girl, single naman. Yun, nagkaanggat sa kamabutihang loob kami, nagkaroon kami ng relasyon. And then, yun na talaga yung simula ng pangangaliwa. Billy, kasal kayo neto ng guy, no? Hindi. Kasal kayo? Kasal kami 10 years na. 10 years na. And tapos then, 3 anak ninyo. Unang anak ninyo, kambal. Hindi. Isa lang babae. And then, bunso yung kambal. I see. Tapos, ayun na, hindi pa natapos doon. Nagiwalay pa kasi kami nung girl na naging jowa ko sa BPO. Meron pa akong, sobrang ko nasaktan doon sa kanya. Kasi first time ko nagkaroon ng girlfriend eh. Siya yun eh. Siya yung first na babae na naging jowa ko. Hindi pa natapos doon. Habang nagmumubot ako sa kanya, may mga nakakapling ako. Yung mga nakakadate lang, pero wala namang chorba-chorba, NSM, meron mga ganon. Yan na, hanggang sa, may nakilala naman akong girl. Una, nag-uusap lang kami na, parang pubo-pubo lang. Yung parang wala kaming relasyon, pero may nangyayari sa amin. Hanggang sa, nagtagal, kinulit niya ako ng kinulit. Pero aware siya na may pamilya ako ha. Kilala niya yung family ko, mga magulang ko, pamilya ko, angkan ko, kilala niya, tanggap niya ako na may family ako. Aware siya na kabit ko lang siya. Tapos ayun,
hanggang ngayon, magpo 4 years na kami nitong girl na 'to. Sobrang nakakakaba pa rin kasi kapag weekdays, kasi work from home lang ako eh. Pag weekdays, nandito ako sa family ko, tapos pag weekends, nasa kanya ako. Nagdadahilan lang ako dito sa bahay. Hindi, ewan ko, siguro maraming manghuhusga sa akin kasi sobra naman talaga yung lala ng pinagagawa ko eh. Pero, alam mo yun, gustuin ko man iwanan yung girl, palagi siyang nagpapaawa sa akin, and then sobrang mahal na mahal niya ako. Hindi ko alam kasi sinasabi niya sa akin na first time niya daw naka-experience ng mga pinagagawa namin, mga chore-chore, gano'n. Kasi Wait lang. sobrang, Billy, hindi ka, nagsisisi ka ba na kinasal ka dati? merong part na gano'n. Kasi nagustuhan ng nanay ko naman, kaya ako nakasal. Ayoko naman talaga kasi nakita ko sarili ko parang, ay hindi ako sasaya dito. Ayoko magpakasal. Pero bago kasi mamatay ang dad ko, sabi ko, ay sige na lang para maging masaya ang dad ko. Pakasal na lang ako. Ayun. Ginawa ko, nagpakasal ako. And then, ngayon, nagsisisihan ko kasi hindi ko siya pinagsisisihan. Ewan ko, ang gulo ng utak ko. Pero parang ganun, pinagsisisihan ko siya. Pero kapag titignan ko yung mga anak ko, ayoko kasi ng broken family. Kaya hanggang maaari, kahit hindi ko na mahal yung asawa ko, pinipilit ko pa rin para sa mga anak ko. Kasi gusto ko na lumaki yung mga anak ko na buo kaming pamilya. Kahit masira ulo ako. Minado naman ako, alam ko mababash ako nito. Pero, yun nga, ang hirap lumangka sa dalawang ilog ba yun? Billy, aware yung asawa mo sa iyong Hindi. gender? Hindi siya aware. Sa tagal ninyo, hindi mo inamin? Hindi ko inamin kasi natatakot ako eh. Pero may time na parang napapansin niya na nalalamig ako sa kanya, and then kasi kilala niya rin yung girl eh, pero hindi niya alam meron kaming something. Yun, parang syempre pag nagkakatingin kami ng girl, minsan nakikita niya, kaya sobrang takot ko. Nakakatakot talaga. Hindi rin pagtago kasi kapag may gala kami, kailangan namin magkita sa isang lugar na wala nakakilala sa amin para doon namin ituloy yung para kung saan kami pupunta. Ganun. Ay, nakakatakot. Pero, yun nga, nakikita ko naman yung sarili ko at the end, siguro, paglaki ng mga anak ko, hindi ko ayoko pa magsalita ng tapos para kasi hindi ko na nakikita yung sarili ko na mag-e-end ako sa mister ko. Gusto ko dun sa girl. Kasi yun talaga, siya talaga yung mahal ko. Ewan ko kung kalandian ba to or hindi ko alam ang tawag eh. Pero kasi dito sa girl ako masaya. Ito muna, Billy. Gusto ko muna namin malaman to. Na may nangyayari pa ba sa inyo ng asawa mo? Once every 3 months. Once every 3 months? So, quarterly ang may nangyayari isang beses? So, isang taon, 4 na beses lang may nangyayari sa inyo? Kamusta naman ang asawa mo? Wala namang question? Wala bang ginagawa na tingin mong kakaiba? Na baka pati siya nag-cheat din? Or talagang tuwid lang siya? Tuwid lang talaga. Busy din kasi meron kaming business na nasa bahay lang din. Meron kayong business na? Na nasa bahay lang din. Meron kaming tahian. Hindi siya nagko-question sa'yo na bakit isang beses lang tayo mag-ano? Hindi. Sabi ko, pagod ako, busy ako. Ganun lang dahilan mo? Pero dito sa girl mo, gaano kayo kadalas magkaroon ng make love?
ko parang 20 times yata per month. 20 times per month? Mm-mm. Paano kayo nagkikita? Kwentuhan mo naman ako dito sa girl mo, na kirida mo. Kung ano yung mga ginagawa ninyo. Paano kayo nakakapagkita? Ano yun? Ano yung pinaka mga wild na ginagawa ninyo para ma-maintain nyo yung ganyan? Kasi parang ikaw, pag pinagkukwentuhan natin siya, ang saya-saya mo eh. Oo, ayun. Kaya, Sige nga, kwentuhan mo ako. minsan, legal kami dun. Legal tanggap ng mga magulang niya, kapatid niya, angkan niya, yung relationship namin, yung status ko. And then, kapag nag-check-in kami, dun sa kwarto niya, dun kami, para kami yung scene sa 365 days. Kasi may mga kami, mga toys, iba-ibang position, iba-ibang toys, sobrang wild. Kumbaga, ayun, sabi niya, sa talambuhay niya daw, hindi niya na-experience yun sa mga ex na kasi most of the time, finger, yung mga ganun. Sa akin kasi, masyadong wild yung isip ko, yung sexual fantasy ko, sobrang lala. Kaya yun, na-apply ko sa kanya, kahit na sinong makasama sa ganun. Ilan taon na to, yung girl? 27. 27? So wala rin siyang plano na kayo yung piliin niya? O same mo ba to ng gender? Oo, same ko lang. So ganun kayo kalala? Talagang may mga Sobrang play lala. kayo? Sobrang parang kung pwedeng kahit saang sulok ng bahay. Pero hindi ko naman ginawa sa kanya yung sa bus, sa park. Kasi sira ulo talaga yung mga naging karelasyon ko, and then yung mga nakafubo ko, kung saan kami abutin, kahit nga sa fast food gano'n. Pero paano ka nakakatakas? Paano ka nakakagawa ng way para hindi malaman ng asawa mong may ginaganon ka? Sabi ko lang na meron akong side hustle, meron akong kailangan asikasuhin. Sobrang niya, bait. Sobrang niya, laki ng tiwala sa akin. Ganun. Kasi nga gaya ng sabi ko sa'yo, nasa simbahan ako. Tapos, ayun. Hindi niya, ewan ko, sobrang lala talaga. Hindi niya sukat akalain na magagawa ko yun. Hindi ka nagigilty, ma'am? Billy? So, Masaya. Minsan, yun. Pero, mo yun, pagkalibugan talaga yung dumadating, parang nababaliwala. So, ibig sabihin, hindi mo love yung babae na to? Gusto mo lang ng libog or last lang lahat ng to? Hindi. Sorry. Hindi ko naintindihan yung question na mahal ko yung girl. Pero yung asawa ko, hindi nawawala. Ganun yung pakiramdam. Yung sa asawa mo naman, ano na lang nararamdaman mo? Nararamdaman ko, gusto kong nandyan lang siya kasi kailangan siya ng mga anak ko. Ganun. Ayoko lumaki yung mga anak ko na walang sira ang pamilya. Yun lang. Hindi ko alam kung pakiramdam, anong nararamdaman ko ba yun. Ganun. Hello, ma'am? Andito pa ako. Medyo selfish ka, no? Alam mo? Kaya nga aware ako dyan. No? Sakim ka, no? Masyado kang feelings mo lang yung no? Gusto mong Oo. yung ma-valid. Aware naman ako dyan. No? Wala lang. Gusto ko lang sabihin sa'yo yun. Totoo. Kasi yun naman talaga yung totoo, di ba?
Wala kang Yun planong talaga. sabihin. Oo. Bait ng Nakakatakot asawa mo. din kasi. Nakakatakot kasi. Baka anong gawin niya. Paano Ang kung mister mahuli ko. ka? Mas nakakatakot yun. Iniisip ko na lang na kapag nandun na sa senaryo, doon na lang yung solusyon. So yun yung nakikita mong solusyon. Mm. Kumbaga hindi na natin to ano. Hindi ko na to business ngayon. Kumbaga next time na. Oo, totoo. Ganyan yung naiisip ko kasi sobrang napamahal na ako dun sa girl. Sobrang bait din naman kasi yung girl, yung sa akin na mali yung ginagawa namin. Ang bait-bait niya sa akin sa mga anak ko. Ganun. Ay. Alam mo, Billy, nakakalungkot lang dahil may isang lalaki ngayon na literal na tinataihan sa ulo ng kanyang asawa, no? Aminado naman ako. Hindi ka ba natatakot sa karma, Billy? Billy? Nahuli ka na ba ng asawa mo? Wala ka na eh. Ay, nandito pa ako. Ba't ka biglang napapatahimik? Hindi, kala ko kasi wala. Naputol yung phone. Sabi ko, hindi ka ba natatakot sa karma? Natatakot ako, lalo na kapag may sakit yung mga anak ko. Mayroon hindi maganda dito sa bahay. Sabi ko, bakit kailangan yung mga anak ko? Ako na lang. Kasi ako lang naman yung gumagawa ng masama. Kasi Billy, ito lang eh. Gusto mo bang magkomento ko o wag na ako magkomento? Kasi baka pag nagkomento ko, masaktan ka eh. Diba? Hindi, okay lang. Okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo na sabihin ko sa'yo yung mga real talk talaga. Real talk lang tayo, no? Teka lang, tanungin ko na muna sa'yo, ba't ka pala tumawag dito? Anong rason mo? Gusto mo lang ba mag-share? Kasi kung gusto mo lang mag-share, hindi na ako mangingailam pa para pangunahan ko yung nararamdaman mo. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na natatakot ka masira yung pamilya mo, pero ikaw yung nangunguna na gumigiba at sumisira sa pamilya mo. Ikaw mismo ang sumisira. Sa totoo lang. Wala tayong dapat isisi. Wala tayong dapat sisihin. Wala dapat tayong ibang pag-usapan pa dahil ikaw na mismo sa mga bibig mo na nanggaling na ang asawa mo matino, mabait, mapagmahal, walang ibang hinahanap. Sabihan mo nga lang na pagod ka, hindi na magyayaya sa'yo. Iniintindi ka niya. Pero yung ganon na kabaitan ng isang tao, sinamantala mo. Ito lang yung mahirap sa atin eh. Hindi lang sa'yo, Billy para sa lahat. Ito mahirap sa atin. Ayaw natin masira ang pamilya natin, pero tayo mismo ang gumagawa ng way para ikasira. Para masira. Pero sasabihin natin, hindi, kuwawa naman yung mga bata. Mahal ko yung mga bata. Hindi mo sila mahal, Billy. Kung mahal mo yan, hindi mo gagawin yung mga ganyang bagay. Makikipag-iwalay ka na lang. Hindi mo napapahirapan yung sitwasyon. Diba? Kung hindi mo mahal yung tao, iwalayan mo. Yun lang yun. Para lang sa akin. Ano mo dyan, Billy? Anong say mo dyan sa kalagayan mo ngayon? Baka kasi marami ka na naiisip eh. Oo, sobrang hirap. Pero alam mo yun, iipon ako ng courage para sabihin sa mister ko yung totoo. Patanggapin ko na lang siguro consequences.
magiging decision. Pero nandun pa ako sa process na pinag-iisipan ko mabuti kung uunahin ko yung kalandian ko o yung pamilya ko. Billy, bibigyan kita ng sitwasyon. Kakat kita. Pag-isipan mo to mabuti. Pag-isipan mo to mabuti. Baka patulog ka na, ha? Baka tulugan mo ako. Gising ka pa? Oo. Billy, paano kung hiwalayan ka nitong babae na to? Saan ka pupunta? Sa asawa mo ulit? Billy? Hindi siguro sa mga anak. Sa mga anak mo? Mm-mm. O ba tayo mo pa hiwalayan kung wala na palang parte sa buhay mo itong guy? Sige, pag-isipan mo, Billy. Paano kung ma-realize na itong girl na to? Tapos na ako dito. Ayoko na pala itong si Bailey. Gusto ko na si Willie. Bigyan lang kita ng senaryo. Saan ka tatakbo ngayon? Tatakbo ka sa mga anak mo. Bakit hanggang ngayon hindi mo hiwalayan yung asawa mo kung hindi mo na pala siya binibigyan ng puwang dyan sa puso mo at buhay mo? Dahil takot ka? Kalokohan yun. Dahil makasarili ka, Billy. Diba? Dahil makasarili ka. Hindi ka takot, Billy. Kasi kung takot ka, hindi mo gagawin yung mga ganyang bagay. Hindi mo kayang pagtakpan yung mga ginagawa mo sa asawa mo kung takot ka talaga. Diba? Ang kapal ng mukha mo, tuwan-tuwa ka pa. Diba? Hindi ka takot, Billy. Makasarili ka. Makasarili ka. Ang taong nagmamahal, nagsasakripisyo. Diba? Hindi kita inuhusgahan, sinasabi ko lang sa'yo, Billy, yung katotohanan. Ang panguhusga, iba po sa pagsabi ng katotohanan, Billy, ha? Iba yun, ha? Pero ito mismo sa mga bibig mo na nanggagaling. Billy, pagbibigyan kita ng pagkakataon ngayon para mailabas mo yung nararamdaman mo. Sige. Isipin mo, napapakinggan ito ng asawa mo at nung girl. At may isang taong nagtatanong sa'yo ngayon, sino ang pipiliin mo? Nagkahulihan na. Ito yung senaryo, nagkahulihan na. Sino ang pipiliin mo ngayon? Go, Billy. Billy, sumagot ka. Billy. Andito pa po na puputol-putol yung signal. Uulitin ko, ha? Uulitin ko. Huwag na tayo magsayang ng oras dito at kuryente, Billy, pero gusto kitang diretsahin. Ilagay na natin yung sarili natin sa senaryo nagkahulihan na. Kailangan mo nang pumili, Billy. Sinong pipiliin mo? Hindi ko po alam. Kala ko ba hindi mo na mahal yung asawa mo ngayon, hindi mo na alam? Papakalayo.
kasama yung mga anak ko. Ganun. Mag-start ako ng panibagong mundo sa yung mga anak ko. Yun lang po yung naiisip ko pag dumating na sa punto na ganun. So wala ka talagang plano na sa asawa mo? Hindi ko kasi nakikita yung end ko nakasama siya. Though, alam kong makasama ko yun, pero hindi ko alam. Yun kasi yung nasa isip ko. Hanggang kailan mo to gagawin? Itatago sa sarili mo? Naiipin ako ng lakas ng loob. Parang pagtapat sa kasama ko. Wala lang madaling panahon doon. Yun. Kung ano man yung resulta ng mga actions ko, patanggapin ko. Pati yung tawad sa kanila. Doon ba sa kaligayahan na nararamdaman mo kapag kasama mo itong girl, may kapayapaan ba? Wala. Pero masaya ka lang? Mm-mm. Pero kung kasama mo yung pamilya mo, anak mo, asawa mo, may kapayapaan ba? Oo. Pero hindi mo na kasi love eh. Yun ang mahirap, di ba? Yun nga eh. Ang hirap. Kaya nga yung pinaka-solusyon ko muna sa ngayon, kung ano na lang yung mangyari, doon na lang solusyon na lang. Kasi ang hirap mag-isip na nakakandun ako. Mag-isip. Yung isip mo o yung damdamin mo. Sorry sa mga nakakarinig. Alam ko na ang selfish ko. Pinaglabanan ko naman pero naging marupok ako. Siguro maririnig ko yung asawa ko. Tawanin niya ko. Kasi alam ko, napakalak na kasi sa mga anak natin na naging makasarili ako. Pero ko alam, bakit ako dumating sa ganito ng sitwasyon. Siguro, nawala yung pananampalataya ako. Pumupok ako. Patalo ako kay Sita. Pero, alam mo yun, yung guilt. Billy. Billy. Yes po. Sana dumating yung point na kung yan ang paniniwala mo, na magkahulihan na lang, doon na lang ako magsasabi. Sana yung pag dumating yung punto na yun, na sinasabi mong kapag nahuli ka, eh magpapakalayo na lang kayo ng anak mo, ay sana maintindihan ka rin ng anak mo that time. Nakakaiyak naman. Sana po. Sana dumating yung point na kapag nahuli ka ng asawa mo, na nalaman niyan lahat, meron ka talagang anak na mabibitbit. Kasi parang confident ka sa akin sabihin kanina eh. Na di magpapakalayo na lang po kami ng asawa ko. Ay, ng anak ko. Ni hindi mo sinama yung asawa mo. Paano kung hindi sumama sa'yo yung anak mo? Paano kung sabihin niya sa'yo na, Ma, tama pa ba yung ginagawa mo? Ang bait ng tatay ko. Ang bait ng asawa mo. Tapos gaganyanin mo. Paano kung sabihin mismo at sumampal ng realidad sa'yo yung anak mo? Anong gagawin mo ngayon, Billy? Hindi ko na po alam. Alam mo, hindi ako against sa gender mo, Billy. Hindi ito yung pinagtatalunan natin dito. Right?
Ang pinagtatalunan natin dito, may natatapakan ka kasing tao. Na alam mo naman sa sarili mo na hindi mo na siya mahal. Hindi mo pa masabi sa kanya. At pamilyado ka kasi. Sana kung sinabi mo na sa kanya na ito yung nararamdaman ko eh. Hindi ko na talaga kaya eh. Hindi ko na kaya magmahal ng isang lalaki. Di ba? Masakit man pakinggan. Kesa naman mas malaman ng asawa mo na ang tagal na pala niloloko mo na siya. Pero Billy, at the end of the day, kahit anong sabihin ko dito sa'yo, nasa kamay mo pa rin yung desisyon. Pero, tandaan mo, baka dumating ang punto na ikaw ang maging kuwawa. Wala kang mapupuntahan. What I mean is, baka yung anak mong sinasabi ay hindi mo mabitbit. Dahil sa mga ginagawa mong ganyan. Dahil hindi mo linawin ang lahat. Billy, bibigyan kita ng pagkakataon. Kung may gusto kang sabihin sa mga anak mo, asawa mo. At ang huli, doon sa babae na chicks mo. Go. Ayan, para sa asawa ko, sa anak ko, tawarin niyo ko. Nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. Pero pinapangako ko na hindi matatapos ang taon na aamin ako sa asawa ko. Kahit na masakit, pipiliin ko na magpakatotoo kasi yun ang tama. At sana sa mga anak ko, maliliit pa naman sila ngayon. Kung dumating ng punto ng buhay nila na naiintindihan na nila o narinig nila yung kwento ng buhay ko, sana matanggap rin nila ako. Pabila ng ganun pala ang pinagdaanan ko. Sa babae naman na tabit ko, ayun. Nandun ako sa stage na gusto ko nang ipagtapat sa asawa kong totoo. Hindi ko sure kung pakisamahan pa ba kita or naguguluhan ako sa ngayon. Pero ako nagkaroon ako ng lakas ng loob. Sabihin ko rin sa'yo na i-end na natin yung relationship. Hindi nagsisimula ako ng panibagong buhay. Mawala man lang ng bigat at hirap na kalooban. Yung hirap ng kalooban na nararamdaman ko. Gusto kong iingin ng tawad sa pamilya ko. Simula ng panibagong buhay na talagang tatalikuran mo mas nagimuot na mundo na pinasok ko. Ayun. Billy, Hello po. what if umamin ka sa asawa mo tapos sinabi niya sa'yo, tanggap pa rin kita. Mahal pa rin kita. May natitira ba bang pagmamahal? Hindi pa bang dirin-diri ang isang Billy na to para maging isang pusong babae pa rin? Gusto ko lang din malaman. Sa ngayon, yung type na jello, kahit na siguro mag-offer yung mister ko ng gano'n, naguguluhan ako. Kasi, ayun, gusto kong tanggapin yung mister ko, magbalik loob ako sa Panginoon, kalimutan, kasi tinanggap naman din ako ng asawa ko. Pero,
hindi mo maiaalis yung sitwasyon ng Titan Jello na yun. After niya akong tanggap, nandun yung sumbat, napaulit-ulit ko na rin. Kasi may ganun scenario na rin before, pero hindi cheating na. Ibang issue naman. Pero hindi ko alam kung tatanggapin niya ng buo. Yung hindi na siya magiging pabalik-balik, uulit-ulitin sa harapan ko. Siguro kung tanggapin man niya ako at kakalimutan niya ng buong-buong yung nagawa ko, tatanggapin ko siya. Yung babago ko, iiwanan ko yung babae. Pero kung hindi niya ako tatanggap, hindi niya ako offer ng ganun, siguro i-reset ko yung buhay ko, ayusin ko. Hello? Yes, nakikinig ako. Alam mo, naiintindihan kita sa sitwasyon mo. Sa puso mo at nararamdaman mo. Hindi natin kasalanan kung ano man yung talagang tinatakbo ng puso natin. Bilang isang babae na nagkakagusto sa isang babae. Wala po mali dun, kabisyo. Diba? Kasi hindi naman natin masabi kung paano kung ako nandyan sa kalagayan mo. Na gusto ko rin ay isang lalaki. Pero, ang mali lang kasi dyan, kabisyo, ang mali lang dyan, Billy, is yung minatatapakan kang tao. Nanloloko ka. And sana yun yung maunawaan mo. Opo. Kung re-real talking kita, kesa ginaganyan mo asawa mo, kausapin mo, aminin Salamat. mo kung ano yung nararamdaman mo. Opo, hindi po matatapos yung taon na gusto sabihin sa kanya. Ang pagpapakatotoo ang magpapalaya sa sarili natin. May gusto ka pang sabihin, Billy? Wala na po. Yun lang po yung gusto kong ibahagi. Salamat po, Titan Jello, kasi minumulat mo yung isip ko sa kung ano yung tamang gawin. Turuan mo ko na magpakatotoo kasi sobrang hina ng loob ko, sobrang matatakot. Pero ngayon, nagkakaroon ako ng lakas ng loob na umamin, magtapat sa lalong madaling panahon. Salamat, Titan Jello. Welcome. And sa pag-amin mo na yan, pag-isipan mo mabuti naman po, protectionan mo pa rin yung mga bata. Opo. Tandaan mo yan, ha? Bilang magulang Opo. at yung asawa mo, pag-usapan nyo na mabuti. Hindi lang para sa'yo, sa sarili mo, kundi pati sa mga anak ninyo, ha? Opo. Pangako. Billy, dasal ko sa'yo na sana bigyan ka ng wisdom ni Lord. Magdesisyon sa mga bagay-bagay na to. At naniniwala ko na ang taong umamin sa totoong nararamdaman niya at nagpakatotoo, kailanman hindi naging mali yun. Kung ano ang tingin mong tama, go ka. Kasi ikaw naman ang hahawak ng resulta ng lahat ng yan. Yung consequence ng lahat ng yan. Ikaw ang magbibitbit. At alam ko, Billy, alam mo sa sarili mo ano ang tamang gagawin. Ngunit, nalulubog ka lang doon sa madilim na bagay na nakakalusot pa kasi ito eh. Doon na lang tayo sa mahuli tayo. Pero alam ko, bago mo palang gawin yan, alam mo na yung gusto mong gawin, hindi mo lang ginagawa. Billy. God bless, Billy. Salamat po, Titan Jello. Good night. Good night po. Happy Thursday.
Likewise. Alright mga kabisyo. Grabe yun. Sabi ni Tisoy dito, Titan Jello, ang mali ay mali. Wing tama sa pumatol sa kapwa kasarian. Kabisyo, tandaan mo. Maging bakla, tomboy, o ano man ang kasarian ng isang tao. Tao lang po tayo. Hindi po natin pwedeng husgahan sila sa kasarian. 'Di ba? Ang pagkakamali lang po doon is manloloko. 'Di ba? Ang pagkakamali, yung panloloko, hindi po yung gender, kabisyo. Gusto ko lang pong linawin sa inyo na nagagalit tayo dahil may mga taong manloloko. Pero sa gender, kasarian, walang pagkakamali dyan. Hindi natin gusto na pinanganak tayo, ganun po yung nararamdaman natin. Ha? Magbasa-basa po tayo ng siyensya, ha? Magbasa-basa po tayo ng mga bagay-bagay at para matutunan po natin, kabisyo. Ako, galit ako kapag kino-question ang kasarian ng isang tao dahil wala tayong karapatan para questionin yan. Tao lang din tayo. Pero ang dapat nating questionin is yung kasarian ng mga taong hindi marunong umintindi sa kasarian ng iba at nararamdaman ng iba. Bakit mo naiisip yung mga ganon na hindi dapat sila intindihin? Labo lang eh. Pero mga kabisyo, gusto ko lang din pong ipaunawa na walang masama magmahal. Pero kung magmamahal ka, dapat alam mong wala kang ibang tinatapakan na tao at nasa tama na proseso ang pagmamahal mo. Anyway mga kabisyo, napakabigat na call ang ating napakinggan dahil hindi madali ang pwede maging desisyon ni Billy sa ating napag-usapan. Pero hindi niya pwedeng pigilan yung nararamdaman niya. Yun po yung gusto niya eh. Pero sana Billy, kung nakikinig ka pa sa akin, ang dapat mo lang ayusin at linawin yung sa inyo ng asawa mo para wala ka ng tinatapakan na tao at maayos na kayo. Mga kabisyo, ako nga po pala si Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama nyo simula alas 9 hanggang alas 12 na madaling araw. Kasama ko po ang ating Basa Princess na si DJ Rakitera. At big shoutout sa ating Boss Pindot na si Josh. Boss Josh, maraming salamat sa ating pagsama ngayong gabi na to at sa lahat ng mga kabisyong nakatutok. Once again, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sa lahat po ng mga TNVS driver natin na nakatutok ngayon, mag-iingat po kayo sa lahat ng biyahe ninyo at huwag kayo manchichicks. Dapat relax lang sa biyahe. Once again mga kabisyo, maraming salamat. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1, Metro's